So, what's up sa inyo mga paps? Kung naalala nyo yung video natin last time, nag-upgrade tayo ng LED sa speedometer natin. Ngayon, i-upgrade natin ulit siya. So, ito yung before, then now, ito yung after. So, kung gusto nyo ng ganitong upgrade, or gusto nyo ng ganitong speedometer natin, so, panoorin nyo lang itong video na to. So, first mga paps, tatanggalin muna natin yung speedometer natin. So, tara, tanggalin muna natin mga paps. So, sa pagtatanggal mga paps, tatanggalin din natin yung mga bulb dito. So, sa pagtatanggal, hahatangin lang natin siya. So, tanggalin lang natin sila. So, ito yung neutral. Then, lagyan nyo ng palatandaan. So, yun yung neutral. Then, next is yung 1. Sumunod, number 2. Number 3. Then yung 4. Tapos ito, yung backlight. Ito yung high beam. Tapos ito yung sa signal. Yung ginawa natin. Then next, tatanggalin natin tong tatlong screw. So ito yung sa fuel. Tanggalin natin yan. So lagyan natin ng palatandaan muna sa gitna. So ito yung middle. So ito yung up. Then ito yung sa down. So ito mga paps, natanggal na natin. So yun. Ngayon tanggalin naman natin yung mga screw. Kailangan natin baklasin to. So tara. Then next, tatanggalin naman natin yung mga screw dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 screw.
So, bumili tayo ng mga tint. So, ilalagay natin yan dyan. So, itong mga to, nabili ko lang to sa Shopee. 50 pesos isang rolyo. So, gugupit lang tayo ng kapiraso dyan. Tapos ilalagay natin dun sa speedo natin, sa gauge. So, first, itong green. So, gugupit lang tayo ng kapiraso na color green. Susukatin natin siya kung hanggang saan yung kulay na gusto natin. Halimbawa, sa number 10 hanggang 40. Then, gugupit lang tayo ng kapiraso na hanggang doon lang sa 40. Then, lalapat lang natin siya doon. Then, yung mga susunod na kulay naman, yung sa 40 hanggang 80, color blue. Pinalitan ko siya ng blue. So, gugupit ganun din. Gugupit ka din ng dun sa 40 hanggang 80. Kung ano yung gusto mong kulay. Kayo nang bahala, kayo na yung dumiskarte na kung paano nyo siya gugupitin. So, yung film tint na yan, may parang adhesive siya sa parang meron siyang dikit. So, dumidikit siya. So, yung kabila naman, parang merong plastic din yan. Pero hindi siya dumidikit. So, yun. So, papasword na lang natin para mas mabilis. So, panoorin nyo na lang yung video mga paps. Papasword na natin.
So, yun mga paps, kung nagustuhan nyo yung video natin today, paki-hit yung like button, then comment, share, and subscribe na rin kayo. Tapos, click mo yung bell button para manonotify ka sa mga next video natin. So, hanggang dito na mga paps. God bless. Ride safe. Had no need to fight tonight.